Welcome back to our channel! So, for today's video ay maglilinis po tayo ng banyo. Yes po, nakita nyo sa aming thumbnail at nabasa nyo rin po sa aming title na maglilinis ako ng CR. Itong product po na to na i-review natin ay nabasa ko lang sa isang book. Siguro mga 1 month ago nabasa ko siya na effective daw siya at gusto ko rin pong ma-try ito sa banyo namin. So, sakto din kasi mga 2 days ago is napanaginipan ko tong product na to na ginagamit ko. O diba, hanggang sa panaginip naglilinis ako ng banyo. So, kaya bumili na po kami sa Shopee worth 32 pesos. Ang product na to ay charan! Ang tawag po dito ay Pumice Stone. Yes po, sinearch ko pa siya sa Google kung paano siya i-pronounce. Pumice Stone po ang tawag dito. Kaya, tara na guys, samahan niyo na ako na maglinis ng banyo at tignan natin kung effective talaga ang Pumice Stone. Bye!